Ang Ginoo madahalin. Pagbasa ti Santos ng Ebanghelyo na sumala kay San Lucas. Usa ka panahon nag-ampo Hesus didto hinusa nga dapit. Kahuman na niya nagsiring nga iyay usan iya mga tinun-an. Ginoo, tutoy daw kami pag-ampo. Sugad ko din nagtutuhiwan na iya mga tinun-an. Yung siring nila ni Jesus. Sugalin ni ang iyo pag-ampo. Amay, pagdayabon unta aning baraan nga maghadi ka unta amon. Tagi kami adlaw-adlawan pagkaon nga amon kinahanglan. Pasaylo kami ang amon mga sala. Kaya napasaylo man kami hadton mga makakasala amon. Nga ayag itugot nga mahingat ko kami in mapuri nga pagsulay. Ang Ebanghelyo ng Ginoo. Usahay na pakianan kita. Kinahanglan pa ba kita mag-ampo? O may balor ba ito natin pag-ampo? Kinabatian ba ito natin pag-ampo? Kasi pag inampo ko man, kawang ito na akong panahon. Kawang eh. Pwede gat ka, makag-ampo ka na, makag-jogging ka pa, mag-walking ka pa, gimpamahuray ka pa, ginihingal ka pa. Sunod masaya mo, muor ka na inukul niya pa, sunod na pagpinapura kami na lang. Ito pag-ampo na bigay ang laan kita natin tinabuhi. Kasi rin pa ni San Agustin, a man without prayer is like a tree without roots. Na natin ginbasa ng Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 11, versikulo 1 at 4. Di pintatagan kita sa sugaranan ni Kristo ang pag-ampo. Kalinas niya San Lucas 11, versikulo 1. Usa ka panahon nag-ampo Hesus didto hinusa nga dapit. Kinahanglan pa ba niya mag-ampo? Diyos naman niya. Bisan niya ni Kristo na Diyos nag-ampo. Hello. Sanglit ikaw, kaya pag pinampo. Kung ka mga rampo, kung yan natin. Kay Kristo nagpakita sa sugaranan ang labi kay importante ito pa. Kaya aton pag-iatong pag-ampo pangarap. Kaya hindi magkala, kaya hindi Diyos masaling dahil. Iya. May dito, our prayers either is granted or not, it is answered. Prayer is always answered. Just as yes is an answer, no is also an answer. Wait is also an answer. Pero makita natin, pakalan lugit, what we mean by prayer? Una, to pray is to seek His presence. Seek for presence. Pagbiling natin ang presensya sa Diyos, huwag natin paging aware nga ang Diyos presente di daan.
Second, prayer is revelation. It is revealing ourselves to God. Ang atong pagpayag, ang atong kalagaling. Kung namamati kita sa Diyos, sa iyaliwat pagpahayag na ato. There's two ways. Di lang kita nagpapahayag kita atong kamihangan. Kung namamati kita ang pagpahayag ng Diyos, ano ba niya kaburoto na ato? Nawin niya na rin importante at pag-ampo. Christ has prayed to seek the revelation at ang pagpadayag ang kaburoto ng Diyos at iya kinabuhi nga magpatinawang niya ang ministeryo na ginatag halina. Prayer is awareness. The awareness that we need God. The awareness that God is present among us. That's why when we are aware, when we are constantly aware, then we are in a constant prayer. Hello? Because constant prayer or unceasing prayer is not a talking and rote prayers that we learn. Constant prayer is the constant awareness of God's presence. Dili kinahanglan nga mag-inuti-buti itin nasaragan kaya nag-aampo ka. Dili ka na mo pag-ampo. Saya na makita man doon nagpipin yung parang ito ada. Oh. Constant prayer is awareness of God's presence. Prayer is yearning. You yearn to be with God. Ang atong pag-ingita, ang atong kahidlaw ang Diyos. Sanglit kung wala nga ito nga kahidlaw, dinahapon na naman. Na-communicate ka, hindi mo ugtog, hindi mo higuma, hindi naman. Because you lose that love. When you yearn because you love, you miss. To pray is to yearn for God. Prayer is endearment, an expression of love. Because when you love, you always communicate. Hello? When you're no longer in love, you become indifferent. Akay pasabi ka kaya. Lapot tumalito. Pero kung nagigugma ka, ano na? Tawagin daw. Pag-isturahin daw, you endear. Kaya naman ito yung pagigugma ka. Kasi endearment. When you pray, you learn how to recourse to God. Pag-angkot ng atong pangarapa sa Diyos, only in the last, our life is played. Only in the last, I will emphasize. To recourse for God, for supplication, ito na atong pangarapa, ito na atong Panginoon. Katapusan na punta yan atong pagingita ang presensya sa Diyos, pagingitahan iya kaburoton, pagingitahan iya presensya, pagingita, pagpagdad, kita natong higugma, natong kahiglaw sa Diyos. Sa naman, kung ano itong atong pag-ampo, atong pag-intindi, itong pag-ampo, hindi na kayo kita maminiling, itong material na batong sa Diyos. Kundi ano? Kundi atong suok na relasyon nga kan Kristo. Ang atong suok na relasyon nga sa Diyos. Because prayer is intimacy. Pero kung kita nga itong kapuno itong grasya, dili kaya itong kapuno itong material ng mga butang. Yan na nasasawa kita iniyan, istan, paraan, ang maliwan ng Rosary, nangintatanan kita ni Mara Santissima, di na kahingan ni Bala, kundi himpamagi, himpag-ampo nga magdadara ako anda, himpagkilala ang presensya sa Diyos. It is repetitious, repeatedly done for us to be aware of God's presence. Kung sa ito kita, mag-imanya ka Maria, na puno kahing grasya. We keep repeating on that. San Lucas ito
Magimala ka Maria nga puno kahit grasya, ang Ginoo nga Dios aadahain. Ano nakapunang grasya kan Mara Santissima? Ano nakapuno? Ang Ginoo nga Dios aadahain mo. Mary was filled of grace because of the presence of God. Puno kahing grasya, kaya ang Ginoo nga Dios aadahain mo. Ang kapunuhan grasya is to seek God's presence, to seek His will, to yearn for God, to be aware of His presence, to endure constantly with God. Igarap tayo na ang mga pangamuyo nga bisan aton ikinadlaw nga pag-ampo aton ginpapadala ngadto sa Dios. Kaupod ang Panginoon ko ni Maria, tungkol ang atong kaupayan o kataluwasan, kapag batong siring kita, dungga kami, Ginoo.